Ang ating recipe for today ay corn malunggay soup. Ito po ang ating main ingredients. Ang ating main ingredient is the corn. Mas gusto ko po yung white na may spot na purple kasi mas matamis po siya. And then ang ating malunggay. We also have here the 1 medium size egg. Ang ating 2 cups of water, salt, whole pepper, and then chicken cubes, at ang ating white onion. Mas prefer ko ang gamitin ng red onion sana. Kaso nga lang, available lang sa amin is yung white. So, ito na lang ang ginamit ko. Mas malasa kasi ang red. Okay, so prepare na natin ang pan. So, switch po natin ang right, medium lang po yung fire natin. So, yun. I-heat natin siya, then ilagay na po natin ang mga 2 tablespoons of vegetable oil. Painit natin muna ang ating oil. Lagyan na po natin ang ating onion. Igisa muna natin siya. Malalaman mo kung nagisa mo na maigi kapag ang ating onion medyo malambot-lambot na. Like translucent? Translucent? When it is translucent. Okay. Kung gusto nyo naman na mas natural yung ating gagamitin na chicken broth. Actually, mas masarap kapag gagamitin natin ng chicken stock. Yun nga lang, hindi ako nakapag-prepare ng for chicken stock. Ang chicken stock, ang ingredient niya, 4 cups of water, tapos carrots, celery, and then white onion, cut into cubes, lahat yon. Ang process niya is, pakulo mo muna yung tubig, yung 4 cups of water, and then, saka mo ihulog yung mga carrots, celery, white onion, saka yung chicken breast. Mas masarap ang chicken breast kasi mas fresh siya. Unlike dun sa mga sinasabi nila na pakulo ka lang ng buto-buto, which is hindi yun fresh chicken stock. Okay, so nagisa na ito maigi. Let's put our corn. Then, ang ating half chicken cube. Tapos ang ating 2 cups of water. Whole pepper. Isipin nyo na lang, mga nunal lang yan. Then, ang ating... This is actually a Himalayan salt, kaya siya color pink. Mas healthy kasi ito kaysa dun sa ordinary na
salt na ginagamit natin. Pero you can also use that, yung rock salt. Medyo You don't may have edad na Himalayan kasi salt? yung... You can use the ordinary salt. It's okay din naman. Basta salt. Medyo may age na kasi yung ating mga nilulutuan dito. So, let us cover first. Antayin natin kumulo siya. Okay. So, after 10 to 12 minutes, ito na po ang ating kita yung corn. So, makikita niyo po yung ating corn. Medyo matigas pa siya. So, pakulo pa po natin siya. Siguro mga 5 minutes pa po. Makikita mo na hindi pa okay yung corn kasi hindi pa luto yung corn dahil mas marami yung lighter color niya. Dapat kasi medyo yellow siya. Tama ba? Medyo yellowish kapag luto na para malambot. Try nyo na lang po na tusukin or kuha ng isa para at least malaman nyo kung talagang yung tenderness niya malambot na po o hindi. Yun lang po. Yun lang. So, let's cover it muna. After 5 minutes po ulit, let's see. Okay. So, pwede na po ito. Kita nyo po, yellowish na siya. Yellowish na siya. Yung lasa po, depende po sa pag-adjust nyo. Kayo na lang po okay. Sunod na po natin ang beaten egg po. Unti-unti lang po natin siya ilagay para hindi po siya mag-form ng yan, para hindi po siya mag-form ng magdikit-dikit. So, after nung ating egg, makikita nyo na lagay na natin ang ating malunggay. Kasi, tapos na yung ating luto. Lagay na lang natin yung mahilig kasi ako sa daon ng malunggay, kaya marami ako maglagay po. So, takpan po natin ulit ng mga 3 minutes na lang. Then, pwede ng ating corn malunggay soup. 3 minutes later, ayan na po siya. Okay na po siya. Po ang ating finish corn malunggay soup. Yan na po. Wow! So, enjoy! Thanks for watching! Thank you for watching. Please like and subscribe for more recipe.